Asa na kitong Carlo? Samo kayo. Oh, 555 among sabot tapos karon 557 na. Asa na kitong buang nga to? Tuwala oh! Sus! Karon pa naabot? Asa kay ligikan? Lugayan! May asa mo kay ligikan? Dito pagulo ni mo nagpatubel ay ko sa unahan kay anong traffic kay dira dito sa kanto. Traffic kayo. Ingna na lang gugong nga daghang pagagyapit-hapitan. Nihapit pa kasi babae no. What? Say babae oy. Kapuyan bayan maldita mga kaybay. Nagpatubel lagi ko dito sa unahan no. Na traffic pud kay dira dapit sa kuan. So karon maldita na. Nagikapoy pa jud ka sa kuha. Ano jud kay lain ba? Kay gikapoy lang ka sa kuha. Maldita kainit mga kagulo. Ano kay dugay mo kay ka? Dugay isa ka minuto ra ko na late. Dugay. Nyasa maka nang isa ka minuto be. Ano patubel pagay ko no? Tubil. Maldita may bayanan niya eh. Isa ka minuto na late ko. Suko. Saan na ni? Nanta ko sinsilyo dire oh. Igang yung tagong ba? Love, mga unta love. Ha? Mga unta. Kalit to yung maldita mo yung ganina. Nalit do yung Wala, uy, wala mo kung nagminal dito. Alam, maldita ka eh. Wala, lagi mga unta love. Masako ganina. Wala mo kung nasuka sa butrachud ko kay kabalo ko at traffic ang tagom, paminti nyo sa traffic. Sino love, mga unta love, igutom ko love. Naram din na di ay. Di ako. Sinsilyo. Salamat love. Ano na ka? Tara, mga akong dito sa... Mga akong sa barbecue. Dili, dito sa... Ah, sige, magsagyo sa kita. Tara, tara.